Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi, wa, alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Amma ba'da salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sa aking uh, mga kapatid, kaibigan na nakikinig ng ating programa At sa aking mga kaibigan, mga kapatid Na kasalukuyang nanonood sa atin sa Facebook uh, Salampo sa inyong lahat At magandang hapon at naway Uh, lahat tayo ay na, nasa mabuting kalaga kalagayan. Patawarin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng ating mga kasalanan, malakiman malaki man o maliit na kasalanan. At patatagin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ating relihiyon at dagdagang panawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga kaalaman sa relihiyong Islam. Ngayon po mga kaibigan, mga kapatid, tayo ay magbibigay ng uh, kunting kaalaman, kunting pagsa hinggil sa ating relihiyong Islam upang sa ganon ay nadadagdagan ng ating kaalaman, uh, nadagdag, nadadagdagan ang ating iman, mas lubos pa natin nakikilala ang relihiyong Islam at sa ganon ay ating naisasabuhay ang mga ito. Uh, ngayon, ang ating magiging pagsa, isang magandang pagsa ang ating tatalakayin sa mga or, sa maiksing oras na ito na naway maging kapakipakinabang. Ang pagsa natin ay patungkol sa pagtanggap ng ating mga mabubuting gawa at ang mga dahilan, mga sabab, mga dahilan ng pagtanggap ng ating mga gawa. Kabulul a'mal, kabulul a'mal wa asbabo. No, yung pagtanggap ng ating mga mabubuting gawa at yung mga dahilan, mga sabab, mga gawain, mga bagay na kapag ginagawa natin, tinataglay natin, ay mas katanggap-tanggap, mas na nagiging dahilan na upang tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mabubuting gawa. So napakahalaga to. Pwede na natin is, uh, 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 banggitin, isingit yung mga mawaner No, kung may oras pa tayo, yung mga dahilan na para hindi matanggap yung ating mga mabubuting gawa. Yung mga dahilan, mga sabab na ipinagbawal siya Allah subhanahu wa na kapag ating ginagawa ay na naapektuhan niya yung ating mabubuting gawa. Ma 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 maaring hindi natatanggap yung mga mabubuting gawa. So, ito'y napakahalagang pagsa mga kaibigan, mga kapatid. Uh, dahil sadya lamang na tayo ay mga Muslim, mga alipin ni Allah subhanahu wa na gumagawa ng pagsambah no gumagawa ng pagsamba, dapat nating malaman yung mga ganitong kaalaman, mga ganitong pagsa upang sa ganon mapagtanto natin, uh, mapagalaman natin na no, may mga palatandaan na ang ating mga gawa ay tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala at mapag-alaman din natin yung mga bagay, mga mawani, mga pumipigil, pumahadlang upang upang matanggap ang ating mababuting gawa. So dapat natin malaman, iwasan ang mga dahilan ng no? mga mawani din, mga sabab para hindi matanggap ang ating mga gawa upang sa ganun na hindi masayang yung ating pagsasagawa ng pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, ngayon, Bilang pangbungad, no introduction natin hinggil sa paksang ito. Tandaan natin, sabi ng ating Sheikh na nagsulat ng uh, ng pagsana ito, ang mga sahaba, tandaan natin makibigam, mga, kaibigan, mga kapatid, no? Ang mga sahaba radhiyallahu anhum, kalugdan nawa sila ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Kahit pa humantong sila sa pinakaantas ng iman, alam natin na ang pinakamahalagang nilalang, pinakamahalagang tao, pagkaraan ng mga propeta, sino ang mga sahaba, Ridwanullah alayhi. Wala nang higit sa kanila, pagkaraan ng mga propeta, pagkaraan ng mahal na propeta, salasalam. sila ang pinakamainam nilalang, sila ang kaibig-ibig, sila ang pi may pinakamataas na iman, sila ang may, may, may pagpupursigi, pagpupunyagi, sila ang higit na mapaggawa ng kabutihan. Magkaganong pa man, no, magkaganon pa kahit sila umantong sa dumating sila sa antas ng ima napakataas, ay nangangamba pa rin sila sa kanilang mga sarili. Nangangamba pa rin sila sa kanilang mga sarili. Hindi sila mapalagay, hindi sila nagiging hawaan na kahit gumagawa sila, sila ng kabutihan, natatakot, nangangamba sila sa kanilang mga ginagawa na baka hindi tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala sa, mula sa kanila. Ganyan ang iman ng mga sahaba. Hindi sila kampante sa kanilang mga sarili. Taliwas sa atin na meron saat atin na kapag gumagawa ng maliit na pagsamba o gumagawa ng pagsamba ay akala niya siya na ang may pinakamalaking iman at nagiging, uh, nagiging kampante siya. No? Umaasa siya. At yun ang nagiging sanhi upang siya ay masadlak sa mga kasalanan kasi inaakala niya na may, malakas, may malaking iman na siya. Ang mga sahaba hindi ganun. Kahit umantong sila sa ganito ganong antas, malaking iman, mataas na antas ng iman, ay hindi pa rin sila uh, hindi pa rin sila kampante, hindi pa sila uh, na ma, uh, uh kampante o kaya na, na, hindi sila mapalagay. Nangangamba sila sa kanilang mga sarili na baka hindi sa kanila tinatanggap ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Yan ang tunay na katangian ng iman. Yan ang tunay na katangian ng mga mananampalataya. Katulad ng hadith na nabanggit na si Aisha radiyallahu anha ay kanyang sinabi. Tinanong ko ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam hinggil sa aya nang ito ay bumaba. Anong aya na ito sa suratul mu'minun verse 60? Walladhi na yu'tu na ma'ata wa kulubuhum wajila. Sila yung mga palatay na ibinibigay nila yung mga ipinagkakaloob sa kanila. Nagbibigay sila ng kawanggawa, nagbibigay sila ng sadaka, wakulubuhum wajila. At ang kanilang mga puso ay nanginginig, nangangamba dahil sa takot. Tinanong ni Aisha radiallahu anha ang mahal na propeta sallallahu alayhi wasallam hinggil sa ayan na ito. Ya Rasulullah, sila ba ay natatakot, nangangamba dahil sila ay gumagawa ng kasalanan, katulad ng pag-inom ng ala, katulad ng pagnanakaw, yung sa na ito na nabanggit ya Rasulullah na sila ay nagbibigay ng sadaka, subalit ang kanilang mga puso ay natatakot, natatakot nangangamba, nanginginig sa takot. Ang dahilan ba doon ay dahil gumagawa sila ng kasalanan, uminom sila ng alak, nagnanakaw, sabi ng mahal na propeta, hindi ya hindi ya Aisha. Subalit, sila ay ganun ang kanilang kalagayan dahil sila ay nag-ayuno, nagsasala, nagsasadaka, subalit, natatakot sila, nangangamba sila na baka hindi tanggapin sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Yan ang katangian sabi ng mahal na propeta ng tunay na mga mananampalataya na bagamat sila ay nagbibigay, gumagawa ng kabutihan, subalit hindi pa rin sila mapanalik. Nangangamba pa rin sila. No, mayroon, din, mayroon pa rin silang pagkatakot, pangamba sa kanilang mga puso na baka hindi tanggapin sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganyan ang katangian ng mga mananampalataya at ganyan ang mga sahaba. Ridwanullahi alayhim ulai kaladina yusari'una fil khairat. At yung mga tao na yung sabi ng mahal propeta ay sila yung uh, nag-uunahan, nagpaparami ng paggawa ng kabutihan. Subhanallah. So ganyan ang mga sahaba radiyallahu anhum na kahit pa umantong sila sa pinakamataas na tuktok ng, ng iman, ng paggawa ng kabutihan, ay hindi pa rin sila na, na, kampante, hindi pa rin sila nagiginawahan na patuloy pa rin sila gumagawa ng kabutihan at natatakot sila. No? Nangangamba pa rin sila na baka hindi sa kanila tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala. ba. Akbar. Sinususpek nila ang kanilang mga sarili. No? Hindi sila nagiging kampante. Ganyan ang iman no, dahil sinasamba natin si Allah subhanahu wa ta'ala na may pagkatakot. Sabi ng ating mga scholar kung ang pagsambang ating ginagawa ay iyaling tulad natin, ilalarawan natin sa isang ibon. Ang katawan nito ay ang mahabba. Ta'wim, pagmamahal, pagdadakila, pag-iiklas. Nandun na yun yung pag-iiklas. Ta'wim wal mahabba, pagdadakila at pagmamahal. At ang dalawang pagpak na ito ay ang raja wal khawf, ang paang pag-aasam at pagkatakot. Ang pag-aasam at pagkatakot. Ano ibig sabihin nito? Gumagawa ka ng pagsamba na may pagmamahal, may pagdadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ang, ang, ang saligan ng pagsamba. At ang pagpak nito, kanang pagpak ay pag-aasam. Inaasam mo ang gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inaasam mo ang paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. At the same time, mayroong khawf, pagkatakot. No, kalakip na pagkatakot natatakot ka kay Allah subhanahu wa ta'ala na pag hindi mo ginawa ang pagsamba na yun ikaw ay paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala yan ang pagsamba yan ang, yan ang katangian no, yan ang paraan ng, ng paggawa ng pagsamba ng isang mukmin gagawa ka ng pagsamba, magsasala ka, inaasam mo ang gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang paraiso. At the same time, natatakot ka na pag hindi mo ginawa ang pagsamba, ay paparusahan ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Iiwasan mo ang mga pinagbawal, zina, paginom ng ala, pagridiba, dahil sa pagkatakot mo na baka, baka ikaw ay uh, makagawa ng kasalanan at parusahan ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. At inaasam mo rin No sa pag-iwas mo sa mga pinagbawal ni Allah ang gantimpala ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Ganyan ang isang mu'min hindi tayo magmamalabis sa pag-aasam habag at awa ni Allah. Dahil may mga tao halimbawa mga brothers and sisters na sumusobra sila, nagmamalabis sila sa pag-aasam. Sumusobra yung yung uh, pa panalangin nila, pag-aasam nila sa habag at awa ni Allah subhanahu wa ta'ala na siyang nagiging sadla, nagiging sanhi ng pag ng uh, ng paggawa nila ng kasalanan o pagiwan nila sa mga ipinag kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ibig sabihin nito? Halimbawa, may taong hindi nagsasala dahil sumusobra sa puso niya, kaisipan niya, ah, hindi na ako magsasala dahil si Allah ay mahabagin, maawain. Si Allah ay mahabagin, maawain. So, nagmalabis siya sa pag-aasam, sa awa, habag ni Allah subhanahu wa ta'ala at nawala yung takot, yung khawf. No, wala, wala yung takot at khawf. Kaya yun naging sanhi na hindi siya nagsasala. So balit pag mayroong khawf, no, hindi nawawala yung khawf natin, yung takot natin kaya Allah subhanahu ta'ala ay patuloy tayo, magpapatuloy tayo sa pagsamba. Dahil naisip natin na si Allah subhanahu wa ma mahabagin at mawain pero nasa, naunawan natin. Naisip natin No, natatakot tayo na pag hindi natin ginawa yung pagsamba ay masidhi no ma, ma, mati, may ma, mahabdi o matinding parusa ang ipaparusa sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. So ganyan ang mga sahaba, ganyan nila sinasamba si Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'una rabbahum uh, yad'una rabbahum khawfa wa tama'a. Sinasamba nila si Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang Panginoon na may pag-aasam at may pagkatakot pag-asam sa mga gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala at pagkatakot, pangamba, pag pagkatakot mula sa parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si Abdullah, Abdullah bin Ma'abi Malika na isang tabi'in, sabi niya, inabutan ko, no, naabutan ko ang tatlong po, tatlong po mula sa mga kasamahan, disipulo ng mahal na propeta sallallahu alayhi wa sallam, kulluhum yakshan nifaq ala nafsihi, Allahu Akbar. Itong tatlong pong sahaba na naabutan ko, lahat sila, kinatatakutan nila sa kanilang mga sarili, ang nifak, Allahu Akbar, ang mga sahaba, no? gano ang kanilang iman. Subalit, natatakot, pinangangambahan nila, sino pa nila ang kanilang mga sarili ng nifak. Anong iman ang meron sa kanila, Allahu Akbar? Taliwas sa sa atin na hindi natin alam, hindi natin sinusuri ang ating mga sarili na ma marahil ang ating mga sarili ay nagtataglay na ng nifak, hipokrito. No? Isang nifak, katangian ng nifak. Hindi natin sinusuri ang ating mga sarili pero ang mga sahaba kahit ganun ang iman nila, nangangamba ba, nangangamba sila at sinususpek nila ang kanilang mga sarili na baka sila ang, ay kabilang sa mga munafik. Pero napakalayo, ganun lang, ganun lang sila natatakot, nangangamba, ganun ang kanilang katangian, ganun ang kanilang iman. Hindi sila nagiging kampante. Si Omar bin radiyallahu anhu ay tinanong niya si Hudayfa bin Yaman na siya ang ang nakakaalam sa mga sekreto lihim ng mahal na propeta sallallahu wasallam. Sabi niya, "Ya Hudayfa, sabihin mo sa akin yung mga nabanggit sa iyo ng mahal na propeta na mga tao, mga hipokrito, mga munafik nagpapanggap. Kabilang ba ako sa kanila, ya Hudayfa? Sabihin mo sa akin ang totoo." Sabi ni Hudayfa, uh, bin Yaman, sabi niya, "La, Hin malayo hindi ka kabilang doon sa nabanggit na mahal na propeta sallallahu alayhi wa sallam, ya umar na kabilang sa mga munafik malayo ka sa ganyang katangiang ganyang ganyang uri ng mga tao so ganyan ang mga sahaba no walang isa sa kanila ang nagsasabi na ang kanyang iman ay katulad ng iman ni Jibril wal Mikail subhanallah so ganyan nagpapakumbaba ganyan ang iman ng mga sahaba sabi ni Abu Darda no ay isang sahabit La in la in, in astayqin an yattaqa an, an salatan wahida uhabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha Allahu Akbar. Sabi ni Abu Durda radhiyallahu anhu kung mapag-alamang ko lamang, mapagtatanto ko na si Allah subhanahu wa taala ay tinanggap niya mula sa akin ng isang sala napag-alamang ko lamang nasigurado ko na si Allah subhanahu wa taala ay tinanggap niya sa akin ng isang salah lamang ay mas mainam, mas kaibig-ibig sa akin kaysa sa dunya at ano pa mang napapaloob, sa, napapaloob dito sa mundo. Subhanallah. Kung alam ko lamang na tinanggap ni Allah ang isang sala ko lamang, isang sala na aking ginagawa, ay mas kaibig-ibig, mas gugustuhin ko kaysa sa mundo at ano pa mang napapaloob dito. Dahil sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, dahil takot niya ka, sa sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, innama min minal muttaqin. Tunay na ang tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang mga gawain ng tunay na mga muttaqin. May takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. So nangangamba si eh, Abu Darda na baka hindi siya mapabilang sa mga tunay na mga muttaqin bagamat siya ay kabilang sa sahaba, kabilang sa may pinakamalaking iman, may, pin may ma ma malaking pagpupursigi sa paggawa ng pagsamba. So ganyan ang mga sahaba radiyallahu anhum. So ngayon naman sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Alladhi khalakal mawta wal hayata liabluwakum ayyukum ahsanu amalas. Siya ang lumikha sa kamatayan at buhay upang sa ganoon ay bigyan kayo ng pagsubok kung sino ang gagawa sa inyo ng mabuting gawa. Sa ayan na ito, sinabi ni Allah, kung sino ang susubukan kayo ni Allah, ni Allah, kung sino baba ang gagawa sa inyo ng mabuting gawa. Hindi sinabi kung sino ang gagawa sa inyo ng maraming gawa. Anong dahilan? ang mabuting gawa na mayroong ikhlas at sumang-ayon sa sunan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay mas mainam kaysa sa maraming gawa na hindi ikhlas o di kaya bid'a na hindi sumang-ayon sa sunan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa ayan na ito ay nag-encourage sa atin si Allah subhanahu wa ta'ala ng ating mabuting gawa ay dapat natin pagbutihin dapat maging katanggap-tanggap ayon sa dalawang kondisyon unang ang ikhlas sincerity ginagawa natin ng gawain para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi nating dalisayin. No, payuhan ng ating mga sarili every day, every time. No, na ituwid natin ang ating iniya. Ituwid natin ang ating intention. Ano mang ginagawa natin pagsamba, pagsasala, pag, pagzazaka, pagsasadaka, pag, uh, pagdadawa, paggamit ng Facebook, social media, no, ay dapat natin ituwid ang ating mga intisyon no, na dapat ito'y maging ikhlas para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, al-mutaba'a, sumang-ayon sa katuruan, sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sumang-ayon sa Quran at sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kahit gaano karami ang ginung ginagawa, subalit so pag hindi ito sunna, pag hindi pag ito ay labag sa so sunna, ibig sabihin bid'ah. Kahit gaano pa karami, ay hindi ito maging katanggap-tanggap at huwag mong akalain na minamahal ka ni Allah subhanahu wa ta'ala bakos nagagalit sa iyo si Allah dahil hindi mo sinusunod ang sunna, hindi mo sinusunod ang sugo ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So dapat sumang-ayon ng ating mga gawain, bumatay ang ating mga gawain sa dalawang kondisyon upang ito ay maging katanggap-tanggap. Ang ikhlas, sincerity at ang ang pag ang pagsang-ayon nito sa Quran at sunnah ng namahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So ngayon naman, tatalakay natin yung, yung, mga asbab, mga dahilan, mga asbab na kapag ating ginagawa, mga dahilan o mga bagay na kapag ating tinataglay o ginagawa ay mas katanggap-tanggap, tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga gawain. O di kaya mga dahilan na magiging sanhi upang matanggap ang ating mga gawain. Anong mga, marami mga dahilan na ito, pero ito lamang yung binanggit ng ating sheikh at kabilang, it, di kabilang sa mga pangunahing asbab una dito sabi ng ating Sheikh ad-du'a ad-du'a no ang panalangin ang panalangin napakahalaga ito mga kaibigan mga kapatid na gumagawa tayo ng pagsamba sinasamahan natin ng du'a panalangin kay Allah Subhanahu wa ta'ala na ya Allah tanggapin mo ang aming mga gawa tanggapin mo ang aming mabubuting gawa dahil hindi natin alam kung ito ba ay tinatanggap ni Allah. So manalangin tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi tayong manalangin na naway tanggapin sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tanggapin ang ating mga salah, ang zaka, ang ating pagayuno, ang ating pag-hajj pag, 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 pag at iba pang mabubuting gawa, ang ating sujud ang ating ruko, ang ating pagbabasa ng Quran, ang ating pagbibigay ng kawanggawa, ang ating ma mabubuting pakikitungo sa mga magulang, sa mga kapatid, sa mga kaibigan, sa kamag-anakan, sa ating mga kapitbahay, no? Ay, now lagi natin ipanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala tanggapin lahat ng ating mabubuting gawa malaki man o maliit na mabuting gawa dahil si Allah subhanahu wa ta'ala siya ang tumatanggap siya, siya ang tumutugon no? at si Allah subhanahu wa ta'ala ay tinutugon niya ang ating mga panalangin so yan ang dua maging ang, ito, ang, ang ating huwanan dyan ay ang mga propeta katulad ng nang ginawa ni Ibrahim ni Ismail na pagkaraan niya, pagkaraan nila maitayo ang Kaaba. Anong dua nila? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. O aming Panginoon, tanggapin mo sa amin itong mabuting gawa. Innaka antas samiul alim. Tunay na ikaw ay na, naka, naka, nakakarinig at nakakaalam. So ang mga maging ang mga propeta, ay nananalangin at nanawit tanggapin sa kanila ni Allah Subhanahu wa ta'ala ang kanilang mabubuting gawa. Ano pa kaya tayo mga pangkaraniwang tao? 'No? Subhanallah. So palagi nating uh, tayo nananalangin at tanggapin nawa ni Allah Subhanahu wa ta'ala ang ating mabubuting gawa. Lagi, Allahumma taqabbal minna. Kung hindi mo kaya sa lingguwaheng Arabic ay sa lingguwahe mo yung kaya mong lingway wika ay manalangin ka kausapin mo si Allah subhanahu wa ta'ala dahil naunawaan ni Allah tinutugunan ni Allah tinutugun ni Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng ating mga panalangit na dirinig ni Allah subhanahu wa ta'ala ikalawa no ikalawang dahilan al-istighfar ang pagingi ng kapatawaran Maraming uri ng paghingi ng kapatawaran. Astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz Kahit anong uri ng uri ng paghingi ng kapatawaran. Yung pagda pagpaparami ng istighfar ay dahilan din ito upang tanggapin katanggap-tanggap ang ating mabubuting gawa. Kaya nga mga kaibigan, mga kapatid, bil ba, ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay isa sa tayadal jalali wal So bakit binabanggit natin yung tatlong beses after, right after sala astaghfirullah dahil sa pag-aasam natin na naway tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pagsasala. At isa yung sa dahilan kung bakit nag ang mahal na propeta sa salam ng pag, tatlong beses pagkaraan ng sala para uh, pag-aasam na naway tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating, ang ating ginawang pagsasala. So ang pagpaparami ng pag istigfar mga kaibigan mga kapatid. Isa rin to sa, ka, sa gawain no, na may na, na, kalakip na kamangha-mangha para mihin po natin yung pag istigfar No, may, dahil may mga kahigitan ito, kainaman ito. No, nabanggit sa isang hadith na sinuang ang pinaparamin niya ang istigfar, bibigyan siya ni Allah ng solusyon sa kanyang mga problema. No, at at, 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 at ni Allah bibigyan siya ng, ng, panustos ng hindi niya hindi niya inaasahan so ma, ma, masanay tayong magsabi ng astaghfirullah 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 dahil ang tao ay parati eh paraging nasasadlak palat, parating nasasadlak sa kasalanan so pa, na, marapat lamang na tayo palaging umihingi ng kapatawaran ang mahal na propeta sallallahu alaihi sa isang araw ay, ay isang daang beses nag-istighfar ang propeta Muhammad so ano pa kaya tayo pangkaraniwang tao na pa, makasalanan parating nagkakasala so tayo ang mas higit na nagpaparami ng pag ng pagsasadaka kabilang din sa palatandaan ng mga mga dahilan nang pagkatangkat ng nagiging dahilan upang ating mga gawain ay nagiging tanggap. Yung sabi ng ating Sheikh, isa sa palatandaan ay nararamdaman ng isang mukmin ang pagkukulang sa kanyang sarili kahit pa siya ay gumagawa ng pagsamba. Minsan yung tao ay isang mukmin na mayroon siyang tunay na iman, kahit pa siya gumagawa ng pagsamba, hindi siya hindi siya nagiging kampante, hindi siya umaasa no? Nag, parang nararamdam pa, pa niya sa kanyang sarili na kulang pa, napakaliit pa ng kanyang nagawa. Pag ito ang kalagayan mo, ito ang katangian mo, ito ang kalagayan mo, isa yan sa palatandaan palatandaan, ikaw ay nasa kabutihan. At ikaw ay minamahal ni Allah subhanahu ta'ala at tinatanggap sa iyo ang mabubuting gawa. Dahil hindi ka nagiging kampante, hindi ka umasa, na, na mo sa sarili mo na kahit gumagawa ka pa ng mabuti ay kulang pa no kailangan pa ng, maraming ng maraming gawa hindi ka hindi ka kumbaga hindi ka nagiging kampante sa iyong sarili lagi kang may pangamba takot kay Allah subhanahu wa taala kung ikaw ay nasa ganyang kalagayan alamimo uh, alamin mo na ikaw ay nasa kabutihan, ikaw ay minamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala at palatanda ng iyong mga mabubuting gawa ay tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang din, na no, panghuling palatandaan at uh, sabab ng na nagiging dahilan upang matanggap ang ating mga, mabubuting gawa ay yung ang kapag ang isang taong muslim o alipin ay nararamdaman niya yung tamis ng ibada. Allahu Akbar. Pag siya gumagawa ng pagsamba, nararamdaman niya sa kanyang puso ang kaginhawaan. Sarap, tamis ng iman. Minsan napapaluha na lamang siya pag siya ay nagsasala. Tandaan mo na isa yun sa dahilan, isa yun sa, sa palatandaan na tinatanggap ang iyong mabubuting gawa. Pag nakakaramdam ka ng pagmamahal, lubos na pagmamahal sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala at, at tamis ng iman at yung pagsambang ginagawa mo ay nararamdam mo, mo yung kag, sakina, no, kataimtiman, kaginhawaan, palatandaan yon na tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong mabubuting gawa. Ganyan ang ang kalagayan ng mga sahaba. Ganyan ang kalagayan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na sa kanilang ginagawang pagsamba nakakaramdam sila ng kaghinawaan, no? Kaghinawaan at kataimtiman. Hindi sa kanila pagpapahirap ang pagsamba. Subhanallah. Salamat sa ating mga sayo na kapag ginagawa natin ng pagsamba, parang pinipilit lang tayo, parang napipilita lang tayo, parang nahihirapan tayo, parang nakakaramdaman tayo ng, ng, uh, ng, ng uh, hirap na no, pagod. Ang mga sahaba, pag gumagawa sila ng pagsamba, ay nak nakakaramdam sila. Pag sila ng pagsasa pagsasala, ay nararamdaman nila, nakakamta nila ang kaginhawaan, no? kataimtiman sa pamamagitan ng paggawa ng pagsamba. Kaya ang amal na propeta, sallallahu alayhi wasallam kapag itatayo na ang sala, anong sinasabi niya kay Bilal? Ya Bilal, areh na bisalah, akim, akim is sala ya Bilal, kum, areh na bisalah. Ya Bilal, itayo muna ang sala, mag maka, at upang kami ay makapagpahinga sa pamamagitan ng sala. Allahu Akbar. Nararamdaman nila ang, kapag, ang kapahingaan, kaginhawaan, kataimtiman sa pamamagitan ng pagsala. Sa sa atin, na subhanallah, kapag tayo ay ating itatayo ang sala, nararamdaman tayo ang, ang paghihirap, No, kapag ma, mata, masyadong matagal lang ang, ang pagsasala ay na, napapakalamot siya niya, hindi siya mapag, uh, mapalagay, wala mapalagay, walang kataimtiman dahil ang kanyang puso no, ay may sakit. Ang kanyang puso ay hindi nakakaramdam ng kaginawaan. Hindi niya naramdaman ang tamis ng ibada, ang tamis ng paggawa ng pagsamba. No, isa sa palatanda na ang ating mga puso ay may sakit. No? Dahil ang ang ibada dapat nakakaramdam tayo ng ng tamis at kaginawaan. Kung hindi ka nakakaramdam ay palatandaan niyo na may sakit, may problema ang iyong sarili, ang iyong puso. So ang mga sahaba radiyallahu anhum ang, ang lalo ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay ganyan sila uh, sa pagsamba no uh, nagpupursigi sila nagpaparami sila sa paggawa na pagsamba at sa kanilang paggawa na pagsamba ay nakakamta nila, nararamdaman nila, natata, na, nila ang tamis ng ibada, ang tamis ng pananampalataya. Yan ang tunay na pananampalatay, tunay na katangian ng mga tunay na mga mu'min mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. So hanggang dito na lang mga kaibigan, mga kapatid, bilang panghuli dito sa Maresco lamang, kabilang sa mga dahilan na katanggat upang matanggap ang ating mga mga gawain ay ang pag-iwas sa mga ipinagbawal ni Allah Subhanahu wa Taala. May mga gawain marahil na um, ginagagawa gina, natin na kasalanan-kasalanan at ito pala ang nagiging dahilan upang hindi maging tanggap ang ating mga pagsamkatulad ng paglamon mga mga na haram, no? Uh, katulad ng riba katulad ng mga haram na mga mga uh, mga hanapbuhay ito ay nagiging dahilan upang hindi maging katanggap-tanggap ang ating mga gawas so iwasan po natin din yung mga uh, uh, mahaluan ang ating mga kayamanan mula sa haram na kinita mula sa haram na hanapbuhay so now ay uh, napulutan natin ng aral ang maiksing paksa na ating tinalakay dito uh, nilakay ngayon maraming maraming salamat dagdagan pa ni Allah Subhanahu wa taala ang ating iman ng ating mga ang, ang, ating, ating kaalaman sa riling Islam, patawarin nawa tayong lahat ni Allah subhanahu wa ta'ala at tanggapin nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mabubuting gawa. Allahumma, Allahumma taqabal minna, inna ka antas samiul alayhim, Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa kina na, subhanahu rabbikum rabbil azati am yasifun, wa salamun aram wa alal mursalin, wa alhamdulillahi rabbil alamin. wa warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.